Lingguhang pagtaas sa presyo ng asukal at mantika iniinda ng mga negosyante at mamimili. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Dati umaabot sa 700 pesos ang kinikita ni Aling Chari sa pagbebenta ng turon at iba pang kakanin sa Mangaldan, Pangasinan. Pero dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng asukal at mantika na pangunahing sangkap ng kanyang mga paninda, swerte na raw kung kumita siya ng 300 pesos sa loob ng isang araw. Ngayon, halos parang nabawasan na ng 300, ganun. Pag nag-ulan naman, 400 na lang nabawas. Sa Mangaldan Public Market, nasa 68 hanggang 70 pesos na ang kada kilo ng puting asukal, habang nasa 58 hanggang 60 pesos naman ang brown sugar. Ang mantika, patuloy rin ang pagtaas. 20 piso nang itinaas sa loob lang ng ilang linggo. Tuloy-tuloy po nung nakaraan po, tumaas po ng nasa 110 na po ngayon ang mantika. Isa sa nakikitang dahilan sa pagtaas sa presyo, hindi lang ng asukal at mantika, kundi maging sa iba pang bilihin, ay ang patuloy na paggalaw sa presyo ng raw materials at petroleum products. Accordingly, because of the oil price hike na mataas na yung presyo ng transport cost. Ang energy kasi, economic driver siya. Kaya kung mapapansin mo, sa ngayon talaga ang primary ng mga petroleum products, yung ating transport sector kasi halos dependent sila. Pero kung generally, considering na net importer tayo, so lahat ng nangyayari sa international market, whether pataas siya o pababa, maapektuhan talaga. Kaugnay nito, panibagong paggalaw sa presyo ng produktong petrolyo ang muling ipatutupad simula bukas. Epekto ito ng mataas na demand sa langis. Tataas ng piso hanggang piso at 20 sentimo ang kada litro ng diesel, habang magkakaroon naman ng rollback sa kada litro ng gasolina na 1 peso and 50 centavos hanggang 1 peso and 60 centavos. Ang general reason din, yung fundamentals ng supply at demand. Simula January 1 hanggang May 20, 2022, umabot na ang net increase ng gasolina sa 25 pesos and 55 centavos, habang ang diesel naman ay 29 pesos and 10 centavos at ang kerosene naman ay 25 pesos and 20 centavos. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.